Hello mga kabayan, magandang araw sa lahat. Nandito kami sa Antipolo ngayon and then naisipan namin na dumaan na dito sa Santana Village. So, nag-take na kami ng construction update dito para sa mga buyers na meron ng unit dito po. Ang alam ko po is merong 20 units na naunang kinoconstruct ang developer nito. And ang alam ko din po is marami pang naka-LOI na waiting sa inventory ni developer. So, prayin po na makapag-open na sila ng inventory para meron nang makuha na slot talaga yung mga nakapag-LOI. So, samahan nyo po kami, panoorin nyo po ang video nito hanggang sa dulo. And ang mga tinatayo ng developer dito is mga single attached bungalow and may mga 2-story single attached din po sila. So, yan, halos same lang ito ng turnover unit ng East Ridge. Pero magkaibang developer po. So, ito po, ayan. This is Block 20. So, sa side na ito, mayroong 4 sila na ongoing na tinatayo. Ayan. Itong pinapakita ko ay mayroon itong 165 square meter land area. Diba ang luwag pa po ng lot nila dito sa front. And as of now po, ang presyo ng ganitong unit ngayon is 3.4 million. Not bad na po para sa single attached and Antipolo area. Sa mga nakikita ko po sa ibang developer dito sa Antipolo is 3 million to 5 million ay ang mga offer with small lot and mga townhouses. Kaya okay na okay siya sa price niya. So, ito naman po na ongoing na ito ay sa Block 19, ito ay single attached 2-story. Block 20 pa rin po ito. Ayan, bungalow, single attached with 165 square meter lot. Diba, okay na yung price na yan sa 3.4 may 165 square meter lot na sa Antipolo na may almost complete turnover na house and lot. Ay, ito naman ulit po, 2-story pa rin po ito na itinatayo dito sa Block 19 na single attached. Para sa mga interesado pa dito sa Santana, pwede po kayong mag-antay. Sometimes po may mga nare-reopen po na slot dito. Kaya lang usually naman din po is cash basis po. If you want to see the actual turnover or sample actual turnover, pwede nyo pong i-check yung nakaraang vlog ko ng Santana Village. So, para makita nyo po yung pinaka-actual turnover. So, ito yung pinakita ko doon sa vlog na iyon. Ito yung model unit. Ito din ay mayroong 165 lot. So, makita nyo po ang lubag nung space ng garden and nung park na. And check natin. Ipakita ko ulit yung turnover. Halos complete turnover naman po siya. Yung sa kitchen lang po ang naka-open. So, si owner, si buyer na po ang bahalang magpa-enclose po. So, ito po siya. Ayan. Kayo na po ang bahalang magpa-enclose. I still feel ghosts inside my chest. No, we didn't learn our lesson. But if you want, can we try again? Sa side na yan, that is Block 19. So, may itatayo din dyan na bungalow, single attached. With 165 square meter ang lot. Again, 2-story ng Block 19. And sa right side ko is Block 20. In the rear view, our reflection is a stranger to the time and place we met. I was so upset, but you made it all better. Now it's messing with my
So, let's go check natin yung kabila ng block 20. So, other side ng block 20. Meron dito 3 unit na magkakasunod na nakatayo and ongoing. Ayan sila. Tara, pasukin natin ito. Check natin kung ano na ba yung update sa loob ng unit na ito. So, ayun. I think tiles na lang yung kulang dito and then yung mga bintana, yung mga salamin na lang ng windows and ng sliding door. And linis ng ng garden area. Kung napapansin nyo, yung daan ay hindi pa sementado. So, according to the developer, ayusin po ang kalsada and drainage. So, ito ang pangalawang unit dito sa kabilang side ng block 20. Hindi na natin papasukin. Ito pa yung isa. Ito, tara, check natin yung loob nito. Ayan, nalinis na nila yung garden space nito and naayos itong parking area. Ayan, medyo elevated. Push the pedal to the pavement. I was dreaming that would make it in the rear view. Our reflection is a stranger to the time and place we met. Okay, ang unit na ito ay may tiles na, painted na yung interior, and may naka-drop ceiling na siya. So, I think ang kulang na lang sa unit na ito ay yung salamin na lang para sa bintana and sa sliding door niya. Pwede na itong ma-turn over. And linis na lang. Ito po ang actual turnover ng unit po. So, meron siyang 2 bedrooms. Ito yung bedroom 1. And as you can see, maluwag din naman siya. And naka-drop ceiling din dito sa rooms. Sa mga bedrooms niya. And then, ito ang bedroom 2. Yan, naka-tiles na din. Painted. And then, naka-drop ceiling na din ito. Sa toilet and bath naman, naka-tiles na din siya from floor to ceiling, and yung mga accessories na lang ang kulang dito. Mabilis na lang din po yung naibabed. So, dito tayo daan sa kabila para makita niyo po yung kitchen. So again, sa kitchen po ay naka-open lang ito. Si buyer, owner na po ang bahalang magpa-enclose. Pero may wall po. Ayan, sa gilid. Ayan. Atong wall, nakaganyan na siya. Then sa side, ito po yung sa lanay area. Maluwag pa rin naman po ang space dito sa side. And especially dito sa front. Maluwag pa yung lot. Then you said it, always saying things you're regretting. Can't erase the steps we've taken. Can't go back to the time and place we met. I was so upset, but you made it all better. Now it's messing with my head, yeah. We don't say goodbye the best.
Ito, may isang unit pa dito na ongoing construction. Still black 20 pa rin ito. Tara, ikot pa tayo. Sama lang po kayo. Pa-like and subscribe naman po sa aking channel. Thank you! Pwede po kayong mag-suggest ng next topic natin para sa ating vlog. Yeah. Napansin ko dito sa Santana, ang daming tinatayong mga private owned na house and lot. And napansin ko mga malalaking houses sila. Baka nabili lang nila ng lot yon and then sila na ang nagpa-construct. Actually, okay din naman mag-lot only if mayroon ka namang budget for construction. So, dito sa Santana, meron silang amenities dito. Meron silang court, basketball court, and playground. And so far, wala silang pool. But I think in the future, if yung HOA, homeowners, gusto maglagay ng pool, pwede naman siguro pagmeetingan. Ayun. Sa mga hindi familiar, Santana po ay located sa Barangay San Luis dito sa Upper Antipolo. Malapit din to sa Robinsons Antipolo. So accessible din naman siya. Okay na okay din naman po ang area niya. Ito, may isa po ulit dito. Hindi ko po familiar kung anong lot, black and lot ito. Pero ito po ay single attached din po, bungalow ang itinatayo. So let's go, let's check kung mayroon pang iba. Stay with us. Ito, sa corner mayroong tinatayo na private. Medyo malaki-laki din. So, ito muna po for today sa ating update sa Santana Village dito sa Upper Antipolo. So, please don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you. God bless. Let me guide you home. Please like and subscribe. Thank you. Keep safe and healthy.